Okay guys, so now uh, we will start now for the continuation of our lesson. So this is a reheat regenerative cycle. And then number two, uh, first we will read the problem. So there are developed 25,000 kilowatt by a reheat regenerative engine turbo generator which receive steam at 4.2 megapascal and 305 degrees Celsius and exhaust at 0.07 megapascal at 1.9 megapascal and 215 degrees celsius part of steam is extracted for the feed water heating and the remainder is withdraw withdrawn for reheating the reheated steam enter the turbine at 1.8 megapascal and 270 degrees celsius and expand to 1.38 megapascals Where more steam is extracted for feedwater water heating and the remainder expand to the condenser pressure of 0.07 MPa. And the actual quality of 90%. Feedwater water leaves the last heater at a temperature of 207 degrees Celsius. The generator has efficiency of 90%. The ideal engine, fine. So, ito for ideal engine yung sinasabi dito, dito sa portion na yan. Then, find the temperature, so, find the percent, pala, find the percent extracted steam. Then, B, the work of turbine. C, cycle efficiency. Let the actual extracted steam be 85% of those for ideal engine and for actual engine. Find the total throttle flow. So, ibig sabihin yan, yung mass flow rate yan, yung hinahanap dyan. Okay, ng steam. If the brake work equal to fluid work, then yung tinatawag na EK natin, okay, efficiency ng, ano natin, ng mismong generator natin, ito naman, combined efficiency. Okay? So, itong problem nga pala na to, is nakuha ko to dun sa, ano doon sa mismong problem kay Santa Maria, okay? So hanapin niyo na lang doon yung problem na to. so ngayon sasagutan natin siya uh, with respect to doon sa libro na yon, kung yung mga act, mga answer niya. Okay? So i first ang gawin natin dito is iano natin, i natin siya by using the ano, yung mismong ano niya, i-solve natin siya I-draw muna natin siya para mas maintindihan. Okay? So solution. Ano ito lang yung solution niyan. Okay, first i-draw mo muna yung ano para mas maintindihan. So draw ka muna ng turbina ay nang ano, mismong boiler. Okay, ito yung boiler mo. Okay? Boiler. Okay, then next, siyempre so, kung may boiler, meron tayong turbine. Okay? So ayan turbine. Yung turbine. So, dyan sa turbine na yan, there's a steam, superheated steam na pupunta dito sa turbine natin. Okay? So, ito yung tinatawag natin na point 1. So, yung point 1 na yan, dyan sa problem, ito yung tinutukoy dyan. Okay? So, para mas ano natin, highlightan natin ito. So, yan yung point, ano natin, yan yung point 1 natin. So, meron tayong pressure dito na 4.2 megapascal. So, ayan, isa-isahin natin. Then, meron temperature na 305 degrees Celsius. Okay? Yung next. syempre uh, ang sabi, N exhaust at 0.07. So, ibig sabihin, na exhaust tayo dito ng 0.7. Pero, mamaya na yan. Mamaya na yung 0.07 na yan. Kasi, sa last na yan, pag sinabing ganyan. Ito kasi, first and then last. Itong 0.07 then may kasunod siya na sentences at 1.9 megapascal and 215 degrees Celsius part of it is extracted so ibig sabihin meron pa ditong meron ditong steam na dumaloy dito a portion na to so ito naman yung point 2 okay but itong point 2 na to is inano siya uh, tawag doon inilagay ulit siya doon sa uh, yung isa in extract sa ano sa feed water o yung tinatawag natin na ito yung open heater yung isa in extract okay in extract siya dito okay but yung natira niyan sabi the remainder is withdrawn for re reheat reheating so ibig sabihin yung natira dito okay natira dito ayan is dumiretso dito sa boiler para pakuluan ulit. Okay? Then next is nirehit ulit siya dito. Okay? Pagka-rehit niyan, 'yan na 'yung tinatawag natin na point 3. Okay? 'Yan. Ganyan na lang natin. Okay? So 'yan. 'Yan. Tampak ganyan. O, okay, so ito 'yung point 3 natin. So 'yung point 3 diyan, So, highlight taman natin. Okay? So, ito yung 0.2. Okay? So, ang ano niya is 1.9 megapascal from here. Okay? Dito. 1.9 megapascal. So, ito yung 0.2 natin. But, may napapansin ba kayo dito na ano? Kasi, pag pumasok sa turbina, anong mangyayari dyan? So, there's a constant entropy. So, therefore, constant entropy ang magiging process mo dito. In ideal, But, for the actual, there's a temperature na. Okay? So, pag actual na, therefore, meron tayong T2 prime. Okay? Okay? So, T2 prime natin is 15 degrees Celsius. Okay? Then, pag pa, pagkalabas nyo dito, ibig sabihin, yan yung steam dito. Okay? pag pagkapasok nyo, steam pa rin dito, o yung vapor, so, pinakuluan ulit siya. So, ang mangyayari dito, is magkakaroon naman dito na pressure na 3 which is equal sa 1.8 megapascal okay yan yung sabi dito sa problem but in ideal in ideal talaga kung ano yung pressure mo dito kumabit siya sa boiler sa vent ganun din yung pressure na lalabas dito but different in temperature okay so here will be T3 is 217 degrees Celsius okay So, ayan. Kompleto na yung given natin. From here. Okay. Here, here. The next is, syempre, nag-expand. Pagkapasok dito sa turbina, itong si point 3, syempre, mag expand yan. Saan naman gagaling expansion yan? So, panibago ulit dun sa ano natin. So, syempre, yung energy na na-produce nito, na may velocity yan, mataas ang velocity. Pagkapasok sa turbina, papaikutin yung blades. Then, papasok, lalabas dito sa steam. Ay sa, ano natin, so magkakaroon tayo ng extraction. Okay? Sa so, extraction, papunta dito. So, ito yung 0.4. Okay? So, lagay lang, lang natin dito, T4. Okay? T4 is equivalent sa 1.38 megapascal. Okay, so yung 1.38 MPa na yan, hindi natin alam kung ano yung kung ano yung mismo ano ngani, uh, pressure to, pressure sorry. So, yung temperature hindi natin alam. Okay? Then yung enthalpy, hindi rin natin alam kasi tawag do na pwede natin makuha, pero inactual siya. Okay? So, do not siya makukuha mamaya. Okay? Do natin i-calculate. Then where more steam is extracted for feed water heating and the remainder expand to condenser. Okay? So, after nyan, meron na tayong tinatawag na condenser. So, sabihin natin dito na natin yung condenser. Okay? Ang liit lang. Ayan, nyan. Okay? So, dito, 0.5 na nandito dito. Okay? So, lagay natin dito. Point, ito, 0.3. Ito, para di malita. Malito. So, meron tayo dito pressure na P5, which is equivalent sa 0.007 Pa, dalawang 0. Tapos, mega pascal. Then, here is meron tayong actual quality. So, ang sinasabi ng actual quality, yung pagkalabas dito. Okay? Yung dryness factor ng steam dito sa exhaust natin. Okay? So, therefore, X5 prime ang tawag dyan. Okay, so ito ay 90%. Then, pagkapasok nyan dito, okay, pagkapasok, pagkapasok nyan, uh, pagkapasok nyan dito, so lalabas dito. Okay, so magkakaroon tayo dito ng P6, wherein yung P6 natin is equal to 0.07 megapascal din. Bakit? Kasi yung condenser is constant pressure. Okay, but here, vapor, then here is liquid iba lang yung ano niya, yung face niya. Okay? Then after niyan, is dito. Okay? Then ito ay dederecho. Okay? So we are not considering the pump here. Kasi nga uh, tawag doon na hindi na natin isinama dahil dito sa work ng turbine ang hinahanap natin. Okay? Hindi naman yung mismong yung work net. Okay, so hindi natin sasama yon So, napakaliit lang naman kasi ng value na maya add dyan. So, we will disregard this one to satisfy our answer. Okay? Kasi, yun yung mismong ginawa ng uh, nag-solve dito. Okay? They are not sa, they are not, sa Santa Maria, na mga problem, hindi nila, hindi, hindi nila consider yung mga pump minsan. Okay? Based dun sa problem. Okay? Then here is the derecho. Okay. Okay, so ito papangalan natin tong 0.6. Okay, ito naman is 0.7. Ito naman ay 0.8. Okay? So ayan yung complete drawing natin. But here may sinabi dito sa sentence na isa. Ayan, feed water leaves the last eh, heater. So ito yung last heater natin, di ba? Yung ano, So, lagyan natin open heater 1, open heater 2. Okay? Open heater 1 is the last. So, therefore, ang temperature dito is T8 prime. Okay? Kasi may kaakibat naman itong ano eh. Uh, tawag doon na mismong enthalpy. So, magkakaroon tayo dito ng H8 prime. Tinatawag kasi may temperature tayo eh. May actual temperature tayo dito. Okay? Bakit? Kasi itong excess dito is vapor. Pagkalabas yan dito, liquid na yan ng pressure na to. Okay? So, ayan. Diyan na natin isa-isa Okay? So, okay na. So, ngayon, iyan na natin. I-try natin i-solve. Okay? hey okay, wait, wait, wait. Inom lang ng tubig. Okay, so, we are continuing the topic. So, iyon na. I draw, i tapos na natin yung drawing. So ngayon, uh, ang gawin natin is kunin na natin yung mga value ng mga enthalpy niya. Okay? So, simula muna tayo dun sa point 1. Okay? So, at point 1, so point 1. Sa so, point 1, okay? H1 and then S1, we will get in the steam table, table 3. Okay? So, punta tayo dito sa B4. So, hanapin natin yung 4.2. Tama? 4.2 na vapor content niya. Okay? So, ilan yung 4.2? Punin natin dito. Medyo mahaba-haba. Pabilisan lang natin. Okay? So, 6.2. Lumagpas naman. Okay? So, 4.2. Okay? 5. Okay? Here. Here, 4.2. Okay? Kung nakikita nyo, ito yung 4.2. 4.2 tapos ano yung temperature nya ang temperature nya is 305 so mapansin nyo 305 therefore ang gagawin natin is mag interpolate tayo dito ok, okay so itong part na to itong dalawa ok so iyan na natin kunin natin pati snapshot natin ok so select lang natin select itong portion na to ok eh, okay, tita. Yung dalawang 'yan. Yung 310 sa 305. Okay? So kunin na natin 'yan by using calculator. Okay? So ilagay natin dito. Okay, shift, start. Start date uh yung ano natin, 2. Okay? So linear ang gagamitin natin. So here is the enthalpy and then entropy. So ngayon 310 ang given. So lagay natin input natin 300 and then 310. Then sa enthalpy naman ang i-input natin dyan is ito itong portion na to okay ito natin ito ito yung 2953.4 eh 0.8 then 2982.1 okay so dyan makukuha na natin si enthalpy so using shift stat then 5 then yung ano natin yung 5 ulit ok nilagay natin dito yung 305 okay, so therefore ito yung sagot natin, so save natin sa A okay, so ayan okay, kunin natin dito so ilan kaya to, lagay natin dito so, 2, 9 2, 9 6, 6, 6, 7 6, 7 point 95, point di natin lagay ng ano then, ng unit yan sa ano naman, sa entropy naman. Okay. Okay, sa entropy. Okay, so, ganun ulit. So, punta ka dito sa shift stat data ulit. Then, palitan natin yung mga value na to. Okay, so ilagay natin is ito. Itong portion na to. So, 6.32, then 6.3784. Okay. Then, AC. Then, recall lang yung recall button natin okay ay hindi na pala pwede so balik ulit tayo doon shift start then regression and then yung ano natin 5 okay then input natin 305 okay so therefore ito yung lalabas 330 ay 635 39 okay so lagay natin dito 635 Okay, so 635. So, yan yung ano natin. Yan yung given natin. Na lumalabas. Ay, 39 pala. Kasi so, mga mali tayo dyan. Okay? Okay. 39. 39. So, sa point 2 naman Sa point 2 Okay, sa point 2 naman is S1 S2 is equals to S1 Tama ba? 6.35 uh, 35, 39 ang, ang ano natin dito pressure natin is 1.9 MPa ok si so 1.9 is hanapin natin siya sa calculator ok ay sa ano sa steam table ok 1.95 kasi steam pa rin naman yan diba ok so steam pa rin siya ok so ay lumagpas na 1.9 megapascal okay 1.35 1.65 oh, here okay so here ano ba ang ano natin doon 1.6 point 6.35 so therefore kung 6.35 yan dito sa portion na to is nasa gitna siya ng 6.32 97 sa 6.36 so nasa gitna siya ngayon, is-interpolate natin yan dito ulit. So, shift stat data ulit tayo. Data. Then, palitan natin to Gagawin natin siyang in terms of ent uh, ent entropy dito. 6.3297. Input mo to Ito ang portion na to Then, 6.3607. Okay. Then, input mo. Then, ilagay mo yung value ng enthalpy. Ito yung enthalpy, di ba? So, 2, 4, then 2798. Okay, tama naman ah. Okay, ah uh, okay. 2 tama tama. Okay, tama tama. So 2784 'yan. Ito naman 2 2798.9. 9.9 pa 'yan. Kasi pag nagkamali tayo dyan, malaking value din ang mawawala sa atin. So okay, then recall ulit, recall. Yan ito palitan natin 'to ng ano to. Palitan natin to sa so shift start regression. Ano yung nawawala natin? Nawawala natin si Y. Tama ba? Si Y ang nawawala natin. So, lagay natin dito 6.39 6.39 ay 6.35 39 Okay? Mapapansin nyo? Ayan ba yung nakanan sa ano? Okay? So, ito. Ayan. 3539, di ba? Okay. So, therefore, ito yung sagot natin. H2 is equivalent sa 2795.63. 0.6316. Okay. Okay, ngayon, kukunin naman natin si H2 prime. So, si H2 prime is makukuha natin by means of these two these two uh, properties. Meron tayong temperature sa pressure. Okay, so punta ulit tayo din sa temperature. Okay, so 1.9 megapascal. Tapos may temperature tayong 300, ay, two, ano yun, 215. Okay, so 215 is nearly here. Okay, so 215 sa exacto siya dito. Ito yung 1.9 natin. So, i-plot mo lang yan dito. Pero para lalabas is 813.4 So, lagay natin dito 8 Okay 813 At 813 tuloy 2813 28 13.4 So, yan yung ano natin So, kailangan pa ba natin si S? Hindi natin muna kailangan yan kasi ayan, magkaiba naman yan. So, parehas lang yung ano, sa actual lang yung magbabago. Okay? Next is si ano naman, si point three naman tayo. Okay, medyo ano lang siya pero i-detail natin para mas madali para hindi kayo mahirapan sa pagkuha ng mga enthalpy. Pero padali lang 'to pag iaano niyo, pa-plot niyo. So here is 1.8 megapascal. So hindi ting 1.8 megapascal, tapos anong kaakibat na temperature niya? Temperature niya is 270. So, punta tayo sa 270. Ito yung 270. Eh, D, ito. Okay? So, ayan. Nasa gitna. So, 2959.5. So, lagay natin dito. Okay? 29 Anong ano niya? 29 2959.5 Tapos, si entropy niya, ilan? Entropy niya, ito ng ito 6.69 6.6976 6, .69, 6 .69, 76. Six, ah wala nangyari Okay so 6 6.6976 Okay tama naman ha 76 okay so yan na yung given natin ngayon dako naman tayo dun sa 0.4 Okay. sa so, point 4, meron tayong 1 point, anong, anong ano niya? So, point 4 tayo, ha? Ah. Point 4. So, si H4 ang hanapin natin. So, si H4 is meron tayong given na 1.38. But, sabi dito sa turbina, kung ano yung duma, dinaanan niya dito, di ba dumaan siya dito sa ano sa turbina, so therefore, constant entropy. Lumabas siya, constant entropy. Expansion, dito, nagkaroon ng compression. Okay? Parang ganun yung nangyari dyan. Okay? So, here is meron tayong 1.38. So, sa 1.38, punta tayo dito. So, hindi siya eksakto. Kasi, ang steam table natin, eksakto dapat yung mga value by 5 siya. 0.005. 0.05. 0 so, 1.35 tapos 1.4. So, mag-interpolate tayo dito sa portion na to. Okay? So, ngayon, ang gawin ko is ilagay ko muna lahat ng mga given para mabilis tayo. Okay? Wait, wait lang. Okay, so let us continue now the interpolation. So ito na yung nakuha kong interpolation based dito sa ano natin, sa steam table natin. Okay? So ito siya. Okay, so dito ko kinuha, kinuha ko itong sa 1.4 dito sa pagitan na to. Pagitan nitong ito, 235 sa 240 wherein yung ano mo intersect dito sa 6.69 tama ba 6.6 nasa kitna siya therefore dito ako kukuha ka ng value sa 24 sa 1.4 ito yon okay ito yon portion na yan then dito naman sa 1.35 sa taas ko kinuha okay sa taas ko kinuha wherein dito siya pumasok pumasok siya dito sa portion na to okay ton 6.6 6.6743 dan 6.6980 kasi nasa gitna din siya tama ba okay so lalagay na kukunin lang natin siya doon okay so ngayon etong portion na to is interpolate natin parehas okay kunin mo natin value na itong si H tama ba itong si H H1 okay in roman numeral 1 okay so kunin natin yan so shift start data tayo So, lagay natin 6, 6, 7, 43, Then, 6.698. Then, lagay natin dito yung value, 2881.9. Then, 2893.9. Okay? Then, AC, nawawala, is si Y. Okay? Then, lagay natin dito, 6.6976. Okay? So, therefore, ito yung value natin. So, lagay natin dito. So, 2, 8. So, si H 1 na ano, Roman Romeral is 2893 93 0.6975 Then si H2 Roman Romerals naman is equivalent saan? So ganun ulit. Kunin lang natin dito. Ship stat data ulit. Ship stat data. Palitan natin to 6.67 78 then 6.7 Nasa 1.4 na tayo ha. Okay? Then, lagay natin dito 2891.7 then 293.7 Okay? Then, AC ulit Shift start. Okay, ito pa rin yan. Tama? Then, input Okay? So, therefore Ano ang ano natin dyan? Ano ang magiging sagot natin? So, 29, 2901 38, Okay? So, ngayon, kung nahihirapan kayo dyan, interpolate nyo na naman sa pressure. So, nag-interpolate kayo dito, interpolate nyo sa pressure. So, 1.35, dito 1.38 ang hinahanap natin, dito 1.4. So, dito yung enthalpy mo, si H1, nandito si H2 Roman Romerals. So, ngayon, ito yung hinahanap natin si H4. So, therefore, interpolate mo siya dito. Okay? So, ngayon, pasok natin dito. So, shift start data. So, pasok natin yung 1.35, then 1.4. Then, lagay natin yung mga value ng enthalpy na nakuha natin. So, 2893.6975, then 2901.8538. Okay? Tama ba? Okay, then AC. Then, recall. Recall natin, nawawala is si, si ano, si y, y bar. Okay? Lagay natin 1.38. Therefore, ito ang H4 natin. Okay? So 2898.5913. Okay? Okay. So yan yung si H4 natin. Okay, kuha na. The next is si 0.5 naman. Okay, si 0.5. Kasi 0.5 ay makukuha natin siya sa pressure. So same kung ano yung ano mo dito, tama ba? Kung ano yung entro, entro, entropy mo dito, ganun din dito sa 5. Okay? Kasi magkakadugtong yan. Okay? So, here is 0.05. 0.5 na tayo, ha? Okay. Point five, 0 0.5. 0.05 yan, ha? Okay. Wait, wait. 0.05 megapascal. Ito ay 0.5. So, ngayon is natin muna yung mga value. But first, ilagay muna natin value ng S5 dito is equals to S4 is equals to S3. So, equivalent to 6 point ilan? Yung kanina. 6.69 6976 So, here, lagay natin yung mga value. So, input natin yung value nito na Dito natin lagay. Tapos, ito dito. Okay? So, ayan. So, pula tayo dun sa pressure table. So, sa pressure table, hanapin natin yung value nito Okay? Ayan. So, therefore, ito yung 0.07 megapascal. Ito yung saturation temperature nya, 39. So, since hindi mo natin nahanapin yan, kailangan lang natin yan is si enthalpy. Ito si enthalpy, ito si entropy. Okay? Yung kasunod nyan. So, hanapin natin dyan. Okay, nawala na. Ito. Ito. Ayan. May kamay ha. Sundan nyo lang may kamay. Okay. So, ito. Si HF yan. So, therefore, HF is equivalent sa Okay, na natin dito. HF5 is equal, equivalent to 16, uh, 163.5 ay eh, 0.4. Then, si kailangan natin dito si H ano? Si HG yung before natin. Kasi mag-interpolate ulit tayo para makuha natin exact value. Okay? Yan. And then, si SF naman. Si SF is equivalent to ito. Ito, ito, ito. Yung may kamay, ha? Sundan so, yung may kamay. So, here, 5592. Then, here, SG. So, 8.27. 8.27, sakto ba yan? Kulang ata yan. Ayun, kulang. 2758. Okay? So, tama yan, ha? 58. So, here, pwede na natin siya makuha by using interpolation. Interpolate mo muna using this. Pero pwede nyo gamitin yung conventional which is equal to hs s 5 is equal to S, SFG multiplied by X5. So, ayan. Then, SF5. Pag nakuha nyo si X5, so, here, pwede nyo substitute dito sa, ano, H5. HFG, X5, okay, yung nakuha mo dito i-input mo dito then plus hf, okay 5 yan, 5 tas ito 5 din, but here gagawin natin interpolation lang, okay, sa Q so dito lagay natin dito okay, so shift stat data ulit tayo, data okay, data then lagay natin dito, is yung value ng entropy natin so value ng entropy wherein yung sg muna, mauuna so 8.5 87 27 2758 then lagay natin 0.5592 lagay natin dito yung sa enthalpy naman so si vapor 2572.5 then yung sa liquid 6.163.4 okay then isingit natin ang nawawala is si y bar so ac recall Nilagay natin dito is yung value ng entropy natin 6.6976 uh, okay so therefore ito na yung ano natin si H5 so therefore H5 is equivalent sa okay so 2 9 ano to 20 0, 0 ano to 06 okay so after we get this one So, meron tayong actual na enthalpy. Ay, actual na quality, which is equal to 90%. So, here, pwede natin makalculate si, 90, si ano dito, si quality using this. Okay? So, ang gawin mo lang dito, so, since ang given natin is entropy, so, ang gawin mo, so, sa vapor, meron tayong 100% na vapor, tama? Na quality, dry, na dryness factor, tama? 100%. So, here, meron naman tayong 0% sa liquid. So, ang gawin mo dyan, isanapin mo yung quality. So, recall ulit natin, recall, then equivalent to 79. So, therefore, ang ano natin, x5 pala natin is equal to 79, 79.548, okay? So, malayo dito sa sa actual nya, tumataas masyado. So, ang mangyayari yan, tataas din si h5 prime, okay? So, lagay natin dito. HG. Okay? Or, pwede rin natin makuha. Direkta na dito. Okay? So, ang gawin natin dyan, para makuha natin. So, gawin mo para i-calculate na lang. Diretso dito. So, ilagay natin dito. Iwan mo yan. Okay? Iwan mo yan. Ilagay natin dito is yung value ng enthalpy. Tama? So, one ay 5, ay 25, 7, 2, 5, 7, 2.5. Tama? Then, lagay natin dito, is yung value ng liquid natin, enthalpy. So, 1, 6, 3.4. Okay? Then, after this, is meron tayong given na x quality, 90%. So, nawawala si x bar. Tama? So, ano na natin? Shift, stat, regression, then si x bar na. Okay? Lagay natin dito, is 90%. So, therefore, ito yung quality ay ano natin si H5 H5 prime okay H5 prime is 2331.59 so yan yung give yan na yung sagot natin kung gusto mong kunin dito check mo lang so ganun din yan ay, mali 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 okay X5 plus HF so parehas lang yan sige prove lang natin kung tama yun sa calculator okay so lagay natin dito uh, 163.4 then plus yung difference nito is HFG so 2572.5 minus 163.4 multiplied by 0.9 Okay, dapat yan lalabas. O, sakto. Tama, sakto rin. Yan din lalabas. Okay, so ngayon, dako naman tayo dun sa 0.6 naman. Okay, sa 0.6. Meron pa tayong space dito wherein si 0.6 is liquid na. So, lagay natin dito, 0.6. So, H6 is equivalent sa HF at 0.07. 0.7 0 megapascal. So, equivalent niyan 163.4. Okay? Then, si H7 naman, H7 is equivalent sa HF ng liquid so balik tayo dito balik tayo dito sa drawing okay so, sa drawing ano si H7 Hf na tong okay na 1.38 kasi paglabas na ito, paglabas dito sa ano de pa pumasok dito sa H4 pagkalabas niya magiging H7 liquid na yan tama ito B4 kasi yung pumasok dito paglabas liquid na so here hanapin natin dito is 1.38 So, una tayo sa 1.38 na pressure. Okay, lumagpas pas na. Ay, ito, 1.28, 38 ito. So, therefore, natin na yung liquid. So, liquid content niya is, ito. Ito, ito. So, 827.9. So, lagay natin dito, 1.38 megapascal. So, here. So, lagay natin dito. Equivalent siya sa 2. Ay, ito, tutuloy. So, 8 827.29 So ngayon ah, Si H ano naman 0.7 ah. And 0.8 Para sunod-sunod So here H8 Si so, H8 is makukuha na sa HF At Ano? Ano yung pressure na Umano dun? Uh, lumaba uh, Pumasok Pumasok is 1.9 Ito ito, ito. Yan. Okay? So, 1.9, lagay natin dito. 1.9 megapascal. So, pasok ulit tayo di sa steam table. Okay. So, 1.9. Ayan, 1.9. 1.9 megapascal. So, hanapin mo dito. Dito lang yung enthalpy. Ito, ito. So, enthalpy niya is sa liquid is 8. Okay. So, 8 point, 8 8 point, 72.06. Okay, so yan yung H8 natin, ideal. Eh, meron tayong temperature. Tama? H8 prime is equals to temperature T8 prime. Okay? Ah, mali, mali. HF at T8 prime. Okay, ano yung T8 prime natin? So, equivalent yun sa 200, ano, 207 ba yung natatandaan ko? Ayan, 207. So, therefore, hanapin natin sa 207. Pula tayo sa temperature table. Okay? Sa so, temperature table, ayan. So, pula tayo dito. So, here, anong, ano natin, 207? O, 207, HF nyon. Yung liquid nyon. O, ito. So, therefore, lumalabas is 8 884. Okay, so 884.11. So kumpleto na tayo ng mga ng mga given, okay? So kumpleto na ha. So ngayon, ang gagawin natin diyan para mapabilis yung pag-aano natin, so lahat ng mga ideal i-input natin dito. Okay? Ideal value. Okay? So ang gawin natin si H1, input natin sa value ng A. So 29 uh, 76.95 okay para mapabilis lang so store natin sa A then si ano naman si si 2 naman natin so si 2 2795 okay mali mali 2795.6316 so save natin yan sa sa B okay so sa B na siya so si ano naman so si 3 ito ito so 2 hindi natin 295.59.5. Then, sa C natin siya i-store. Okay? Then, si ano naman? Si B. Si 4. Okay? Lagay natin dito. So, 2898.59.13. Okay, so dapat saktuhan yung value natin para hindi na tayo mag, so, mag ano, kasi so, 5, si 5 is naba, nasa baba. Okay, ito so, si 5, ito. Ito si 5. Ayan, yan, yan. Ito. Yung 20. Okay, so 20, 79.7605. So, si mga, yung mga prime, hindi muna natin isa-save yan kasi wala na tayong space sa ano. So, letter E. Okay? Kasi, uh, si ano naman? Si H, ano? So, si H, 6 naman. Si 86 6 is 163.4. Okay? So, save natin sa F. Ay, hindi. Kahit, wag na, kahit hindi na muna yan, kasi kabisado ko naman yan. Okay? So, wag na si 86 6 muna. Kasi, lalaan natin sa 87 7 sa si H8. Okay? Kasi, medyo hindi natin familiar yung value. Okay? So, uh, 2, 8, So, lagay natin to sa F Okay? So, si 7 So, lagay nyo na lang, ha? Okay, so, para, ano, so, lilagay natin to sa F. Ito naman, lilagay natin sa M. ilagay natin sa M, tama? So, ilagay natin dito, 8. So, 872.06. So, nasa M yan. Ship store M. Okay, so, kompleto na tayo. So, balik tayo dito. Balik tayo dito sa portion na to. So, lahat may mga value na. Okay. So, ang gagawin natin, hanapin na natin yung percent extracted ng steam. Okay. So, solve na natin yan. So, ngayon, ganito ang nangyari dyan. So, eto, meron tayo ditong meron tayo ditong open heater. So, pagkapasok yan dito, ano yung ano dito? Si H2. Tama ba? si H2 papasok dito, lalabas is si H8 na. Tama? Then, papasok dito is si H7. So, open heater 1 yan. Open heater 1. So, therefore, ano yung daladala na ito? So, daladala na ito is yung Y natin. Tama? Uh, yung 1 minus Y. Y1. Okay? So, yan yung daladala niyan. Then, here, ang daladala -dala naman nito. O sige, para malinawang kayo, dito na lang natin lagay. Okay. So, lagay natin dito. So, here. Pagkapasok na steam dito, 1 kg to. Tama? 1 kilogram of steam pagkapasok. So, yan yung fractional, ano niya. Uh, fractional uh, bleeding na tinatawag. So, 1 kilogram pagkalabas dito, is meron na yung bleeding dito na Y1. Okay? Pagkapasok ng Y1 na yan dito, Y1, so yan yung Y1 niya extraction, so therefore nabawasan siya ng 1, so therefore 1 minus Y1. Okay? Then, pagka, pagkalabas dito, kalabas dito, so ganun din yan, 1 minus Y1. Pagkapasok naman dito, so ito, may, y, may Y2 na dala-dala yan. Okay? So ito, may Y2 na dala-dala yan, So, may add to sa minus dito. Okay? So, therefore, ang pagka ano initial nyan, is magkakaroon tayo dito ng 1 minus y1. Here. Okay? Tapos, ma-add to si uh, y2. y2 dito. Therefore, kung ano yung dito, ganun din dito sa kabila. So, 1 minus y1 minus y2. So, parehas lang yan dito. Wala naman ng extraction na nangyari. So, therefore, pagkapasok yan dito is 1 minus y1 minus y2. Okay? Tapos ngayon, syempre, ito, nabawasan na may y2 na daladala -dala dito. So, magka-cancel yan dito. Lalabas dito is 1 minus y1. Okay? So, here, pagkapasok dito, meron tayong y1 na daladala -dala to. Okay? So, therefore, may Y1 yan. Then, here is merong Y1 din. So, therefore, matitira dito is 1 kg. Papasok ulit sa so, cycle lang siya. Okay? So, para hindi kayo malito, ayan lang. So, highlightan natin. Okay? So, yan. Para dito, ito. Para dito. Then, para dito. Okay? So, ayan. Yan yung reference natin. Magiging, ano. So, ito pala, hindi pala yan yung daladala nya. Ano pa lang yan, nasa taas pala yan. So, here is Y1. Okay, yung percent extraction nya, dito na 1 minus Y1 na. Then here, 1 kilogram. So, ang gagawin natin dito is hindi na natin siya yung energy balance. So, diretso na natin formula. Yung tinatawag na Y1, yung percent extraction nya, is equivalent sa mass mass out over mass in parang ano lang siya efficiency. Okay? Ano ba yung mass out mo? Yung mass out, ito. Saka ito. Difference niyan, dalawang niyan, So, H8 minus H7. Divided by, ito. Ito, H2. Saka, si H7. Okay? Yan yung mass in natin. Kasi pumasok, dalawa yung pumasok, di ba? Okay? So, H2 minus H7. Okay? Okay? So, here, i-plot na natin. So, saan ba ito naka-save? Saan ito naka-save sa calculator? So, naka-save yan yung H8 natin sa M minus F. Ito naman, sa H2, B minus F. So, therefore, ito yung magiging formula natin sa calculator kasi na na natin. Tama ba? So, lagay natin dito. So, lagay natin M minus F. Minus F, then B B minus F. Okay. So, therefore, ang lumalabas natin na ano natin is 0.0027. Okay. Just wait. Pinam lang ako. Okay. So, let us continue. So, ang sagot dito is 0.0227. But, uh, wait. Uh, I will check this value sa uh, here, itong 1.9 kung titignan natin dito, 1.9, parang hindi siya tugma dito, so i-recheck ulit natin yung H8 natin, kasi ito tama naman tong B, tama naman tong si H7 natin, so ito, dito may doubt lang ako dito, parang hindi yan yung value, so kunin natin na sa pre pressure table, so pressure table ng 1.9 mukhang magkamali yata tayo ng tingin okay parang ito ata yun eh tama sa 1.7 instead of 1.9 so i-check natin 1.9 so dapat 897.0 to ang nandito so ang gawin natin simurahin natin to okay gawin natin dito so ano to 897 okay natin input natin Okay, so 897.02. Point zero, two. Point zero two dapat. ito eto dapat. Tama naman. Kamali lang ng lagay ng ano value. eh okay, so tama naman siguro yung ano natin. Okay, kasi temperature naman tayo. Tama. Okay, sa so, temperature recheck ulit natin. Okay, so i-recheck natin 238 ay 138 ayto ano to lay to, 207 Recheck natin so 207 Okay tama tama naman So palitan na natin 'to ng value sa calculator Okay gawin natin So okay balik tayo dito Okay so letter M 'yan 'di ba So gawin natin palitan natin 'to dapat ng 8 897.02 tama Okay, so ito, F, tama pa rin. Assist, assist pa rin. So ito pa rin yan. Therefore, ito ang sagot. Ito ang sagot natin sa Y, Y1 natin. Okay, so nagkaroon lang tayo ng doubt. Kasi medyo ano siya eh. Kasi may shortcut kasi dito. Ito lang, kahit 1.9 lang yung given dyan, makukuha mo to HF nyan. Okay, pero hindi ko muna ituturo dito. Okay, so ayan. So 0.03 Five, o so yan yung percent extraction natin. So ito ang sinasabi dito kilogram kilogram per kilogram yan ng water sa steam. Yan yung tinatawag diyan na percent yung tinatawag natin na mass extraction, mass ano natin bleeding na tinatawag. So ito na yung ito na yung sagot natin. Okay? Yan sagot natin. Okay? Then next is si dito naman tayo sa open heater number 2 naman tayo. Okay, so analysis ulit. So open heater ulit. Open heater number 2. So ngayon, so ang pumasok ang pumasok dito is si Okay, so tignan natin yung drawing. Balik tayo sa drawing. Ayan. So, so si H6. So, H6 ang pumasok pala dito. Lumabas si H7. Saka uh, pumasok si H4, okay? So, malinaw na malinaw. Okay, so lagay natin dito. H4. Ang pumasok dito. But, meron siyang daladalang Y2. Okay? Here, meron ka dito, H7. But, meron siyang daladalang 1 minus Y1. Okay? Then, here, H6. But, meron siyang kompletong daladala na 1 minus Y1 minus Y2. Okay? So, Therefore, ang gagawin natin dyan is i -ano natin. So, Y2 is equal sa mass out over mass in ulit. So, yun ulit yung formula natin. So, ayan. So, kunin mo mo yung mass out, itong portion na to, saka portion na to. So, si H, ah, bakit H2? Okay, wait, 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 wait. Malilito tayo dito. Yan, H2. Ito, H2. 7 yan. Okay, so ito naman ay H4, hindi rin yan H4 sabi so binapat kinaya mo. Okay? So H4 yan. Okay, so ito, itong portion na to minus ito. So H7 H7 minus H6 divided by yung sa si mass in sa so itong, itong portion na to saka ito. H6 so H2 H4 H4 minus H2. Okay, H6. Okay? Then, merong time factor na itong daladala na ito. So, 1 minus Y1. Okay? So, kasi, bakit hindi ako naglagay ng factor dito? Kasi ito, 1 kilogram na yung lumabas dito. So, therefore, kahit i-multiply mo ng 1 kilogram, yan, ganun pa rin yung sagot. Okay? So, therefore, lagay natin dito. I-plug in natin. So, ito, saan ba natin ito sinabe Si H7. So, H7, sinave natin sa F. Si H6 is as is pa rin. So, 163.4. So, kabisado natin. Then, si H4 is sa D. Si H6 is ganun pa rin. So, diyan natin siya sinave. Then, 1 minus 0.0354. Okay? So, ilagay natin dito. Okay. So, ito, ito pang 0 .0. Oh, sige, okay? Na 'yan gawin natin dito is letter f okay f minus minus 163.4 divided by d minus yung ano natin 163.4 natin then multiply natin dun sa nakuha kanina so 1 minus 0.0 0354 okay so final answer is equivalent to y2 is equivalent to 0.231. Tama ba? 1. Ay, eh, 41 pala. Okay? 41. So, ito na yung y2 natin. Okay? So, gawin natin. Is kunin na agad natin yung percent extraction dito. In actual. Okay? A percent ano, bleeding na in actual. So, y1 prime is equal to 85% ng 0.0 uh, 3 354 Okay 354 Oh il ilan 'yan So ilan 'yan Gayin okay, natin 0.0354 multiplied by 85% percent. So lumalabas ito 0.030 0.030 30, 0 .0, 30. 30. 1. Si si Y2 prime naman is 85% ng 0.2341. So ilan 'yan? So palitan lang natin 'to ng value. Okay. So ayan. Delete lang natin 2341. So ito lumalabas. So 1.199. Okay, 99. Okay. So yan 'yung mga actual natin. So, next is yung work naman ang hinahanap. So, paano natin ito isi -solve? Si work. So, si work, ayan, si work, work ng turbine nang hinahanap dyan. So, dyan, is makakaroon tayo dyan ng equation. Okay? So, first equation, is dito natin ilagay na lang. So, work ng turbine is equivalent sa, so, ito, yung pumasok, minus yung lumabas. So, yung lumabas natin dito is si H2. But, meron siyang, anong taladala niya? Yung input niya, 1 kg. So, therefore, factor natin siya sa 1 kg multiplied by H1 minus H2. Okay? So, yan yung, lahat lang naman pumasok sa turbina mula dito. Okay? So, yan lang yung gagamitin natin. Okay? Then, plus. So, since, andito na tayo sa H2, So, yan, nandito na tayo. So, therefore, dito na tayo magsisimula sa H3. Okay, so sa si H3 tayo, H3 minus yung lumabas, si H4. So, therefore, ano yung daladala na ito na input sa turbina? So, lagay natin dito, 1 minus Y1 quantity H3 minus H4. Okay? the next. So, tapos na tayo sa H4. adito na tayo sa portion na to. Okay, so ngayon, ipag-minus mo itong h4 minus h5. Okay, yun, nababas na yan. So, plus h4 uh, minus h5. But, ano yung input mo dito? Ano yung input mo dito? Dala-dala niyan. Ito, yung portion na to, Okay, so therefore, 1 minus y1 minus y2. Okay, so yan yung ano natin sa turbina natin. Okay? So, next naman ito sa boiler. Okay, sa boiler naman, sa QA natin, dalawa meron dyan. Okay? Ito, itong pagpasok ito sa H8, saka lumabas sa H1. So, therefore, ano yung daladalang mass nyan? 1 kg. So, yung ano nyan, yung percent fraction nyan ng mass, multiply mo lang, tapos difference ng H1 minus H8. Okay? H8. Then plus. So next, ito. Itong portion na to. So ngayon, pumasok dito. Ito na siya. So ano dito? H2. Then here, H3. Pero may dala-dalang mass na yan. Tama? Na 1 minus Y1. So therefore, factor mo yan. 1 minus Y1 multiplied by H2. H2 tulay. H3 minus H2. Okay? So, yan. Sa inyo, yan, yan yung magiging QA natin. Then, how about si QR? Si QR naman, is makukuha natin by means of this. Ito lang. So, meron siyang daladala na 1 minus 1, ay, 1 minus Y1 minus Y2. So, factor lang yan. 1 minus Y1 minus Y2 multiplied by H. Ano yung pumasok dito? H5 minus H6. So, yan yung formula natin na mag-govern dito sa ano natin. Okay? So, ilagay natin dito. Okay. So, ayan. Work na tayo sa work. Work ng turbina. So, 1 multiplied by H1 minus H2 plus 1 minus Y1 H3 minus H4. Then, Uh, plus 1 minus y1 minus y2 multiplied by uh, h4 minus h5. Okay? So, ito, sinave natin to sa a. Tama ba? A. Ito, sinave natin ito sa b. So, therefore, ang magiging equation natin is a minus b plus 1 minus y1 plus c minus d plus 1 minus y1 minus y2. Then, equation dito, d minus 5. Ay, d minus e. So, ayan yung magiging equation natin sa calculator. Okay? So, sinave ko naman na. So, ayan. Lagay natin dito. So, a ayan. Solve na natin dito. So, a minus b. Then, plus. Ano natin? 1 minus 1 0.035 354 ba yun? 354. Okay. 354. Then, lagay natin dito is yung C. Saka D. Okay. C. Saka D. Then, plus yung 1 minus 0.00 354 minus 0.23 Tama ba? Power 1 ba yun? Okay, power 1. Tama. Then, lagay natin dito yung last na equation natin, D, D minus E. Okay, so, kompleto naman na yan. Calc lang natin. Ayan yung mga value mo for recalling. Okay? Okay, so, tama lahat yan. Therefore, ang sagot natin is 829. So, lagay natin dito, work ng turbine is equivalent sa 829 point 24.8 kilojoules per kilogram. So, yan na yung equation ano natin. Yung mismong sagot natin sa work ng turbine. Ngayon, sa efficiency naman. Sa efficiency ng cycle natin, alam naman natin na ang formula ng ano is work net divided by QA. Summation ng QA, then work net. So, since hindi natin kinonsider si work ng pump, so, we will consider the heat. Okay? So, QA, QR, all over QA. Diyan tayo magaan na mag mag-iikot. So, 1 minus QR divided by QA. So, alam naman natin ang formula dito is 1 minus 1 minus Y1 minus Y2 multiplied by H5 minus H6. So, yan yung formula dyan divided by h1 minus h8, then plus 1 minus y1, then h, anong nakalagay doon? h3 minus h2. Okay? So, yan yung magiging formula natin. But in calculator, ito yung magiging formula. So, 1 minus 1 minus y1 minus y2, then here is, save natin sa e, minus ito, 163.4 divided by yung ano natin h1 uh, nasa a minus ito nakasave to sa m plus 1 minus y1 then si h3 is sa c minus b so ayan yung magiging equation natin so input na natin sa calculator para mabilis Okay, so 1 minus, then fraction, okay, then lagay natin 1 minus 0.0354 minus 0.2341 then quantity close tapos lagay natin dito letter E letter E then minus ay nagura okay so lagay natin letter E minus yung ano natin 163.4 okay then sa baba na tayo baba ng fraction baba na ng fraction sa denominator so si a a minus m then plus yung 1 minus 0.035 4 tama ba 35 4 then quantity sabihin natin dito c minus b c minus b tama ba yung ano natin okay tama Then, equal. So, therefore, ang sagot natin dito is efficiency is equivalent sa 0.3719 or equivalent sa 37.2%. So, ito yung cycle efficiency natin ng, ano natin, ng problem na to. Okay. okay. The next is yung Ayan, na natin magagamit si mga si actual. Okay? So ngayon, ang ano natin diyan is nandito na tayo sa letter D. Okay? So ito nakuha naman natin to, okay na to. So ngayon, hanapin natin total throttle flow. So sa total throttle flow, ano ang mga kailangan natin diyan? So kailangan na natakailangan natin kasi actual na 'yan. Okay? So 'yung mga frame na. Okay? yung H, H2 prime, kakailanganin natin yan. So, originally, ang work, eto, Tama ba? Ito ang work na, ano natin, equation. So, dito, magpabago na yan. Okay? So, work turbine actual is equivalent sa mass ng steam. Okay? Mass ng steam na kinahanap natin kasi throttle, throttle nga. Sa, multiply natin sa 1 minus H1 minus H2. Kasi may H2 prime tayo. Tama ba? Then, plus 1 minus Y1 prime. Minus Y2 prime. Ay, mali-mali. Hindi mali. yan. Dito muna. Then, close. Tapos, ano yung formula natin dito sa kabila? H3. So, may H3 prime ba tayo? Wala. So, H3 lang yan. Then, here is H4 prime. Meron tayong H4 prime. Okay, there's a changes, okay? Then plus 1 minus y1 minus y2 na naka-prime. Okay, lahat prime yan, change uh, actual. Then here is h4 prime minus h5 h5 prime, okay? So ayan yung magiging governing formula natin dito. Okay? Then ito ang si work ng turbine, hindi yan work ng turbine, power na yan. So, therefore, power yan ng turbina natin, okay? But, ang given lang natin is power ng generator. So, kung natatandaan nyo yung formula ng generator efficiency, P generator is equal sa output, which is the P-gen or the power ng generator divided by power ng turbine. Okay? So therefore, to, to, compute the power of the turbine, power turbine is equals to PG over NG. Okay? So, di-divide mo yan. So therefore, PG over NG. Where in equivalent siya sa 25,000 kilowatt. Tama ba? Divided by 0.95. So, dyan tayo iikot. But here, wala tayong sa H4. Okay, X yan. Wala tayong yan. So, ang gagawin natin is, dag uh, natin si H4. Okay? So, kukumpute natin si H4. Hindi ko nga pala nasabi dito na ang drawing nito is ganito. Ganito ang magiging drawing yan. Kung mapapansin nyo. Ito, ito siya. Okay? So, i-zoom lang natin ng na mga nasa, ayan, 130. Okay? So, ayan. Ayan, ganyan yung magiging drawing nyan parang ganito okay, so 150 zoom lang natin Ayan. so therefore kung iyaan natin siya ipa-plot natin siya sa TS diagram magkakaroon ka dito ng prime ito yon H2 prime dito naman H4 prime okay then here H5 prime then here is H8 so ganun yung magiging ano niyan magiging formula niyan okay okay so balik tayo dito back to ano ulit tayo back to ano lesson so here i ano natin alam naman natin na ang sa so, sa drawing nakita nyo sa drawing di ba dito etong si ano natin si n si n tuloy si yung stage efficiency dito sa portion na to sa sa portion na to is equivalent sa okay, so stage efficiency at 2 and then stage efficiency at 4 is equivalent yan okay so dyan natin siya kukunin okay, dyan natin kukunin sa H4 by using stage efficiency or yung actual turbine efficiency natin dyan okay so magkakaroon tayo ng NS2 then NS4 equivalent okay So, therefore, actual over ideal ng 2. Okay? Ideal. Ito sa 2. Ito naman sa actual naman sa 4. Okay? Ideal naman sa 4. Okay? Uh, oh, medyo ano lang, pangit ang sulat. Okay? Ideal ng 4. So, here, lagay natin dito, H, ano yung actual natin? H1 minus H2 prime divided by H1 minus H2. Okay? So, saan galing yan? Dito. Dito nanggaling yan. Okay? So, ayan. Ito, si H1, i-minus mo dito sa H2 prime. Ito, 2 yan, ha? 2 yan. 2 prime yan. Kasi ito naman, is straight is the ideal. Okay? So, dyan siya nang galing. Okay? Then here, next is H3 minus H4 prime. Actual yan. Divided by H3 Ah, H3 tuloy. Okay? H3 minus H4. Okay? Tama lang. Tama. Okay? So, yan. Yan yung magiging governing equation natin. So, in calculator, So, ito yung ilagay natin. So, A minus yung H2 prime na H2 prime natin sa ano? Okay? Divided by H, uh, A ulit. A minus D. Then, here, And here, C minus ito, si H4 prime, yung nahinahanap natin, divided by C minus D. So, ayan magiging governing equation natin. Okay, so, lagay natin dito. Okay, so magagamit kasi natin yan. So, A minus si H2 prime. So, si H2 prime is ilan to? So, kunin natin dito. Hanapin natin dito. Nandito lang siya. Ayan, yan, yan. H2 prime. Ayan. So, lumabas siya. 2, 8, 13.4. Then, divided by. So, balik tayo dito ulit. Balik tayo. Okay? So, balik tayo dyan. So, A minus B. Okay? Then, equivalent to, okay, yan. Mas lagay mo lang dito, C minus yung, ano natin, yung H4. So, si X na yan, X. Then, lagay natin dito yung C. Okay? C. Or, ilagay natin sa Y na lang pala, Y. Okay? Y natin ilagay. Y. Alpha Y. Alpha Y na lang yan. Balay natin yung X. Okay? Masasolve pa rin naman yan eh. Then, ito D. Okay? Then, naglagay tayo dito ng quit. Quit ng, ano, quit ng x, tapos alpha y. Then, shift solve natin. So, ayan naman siya. Shift solve natin. So, si y is equivalent sa 2, 2, ano yan, 294. Okay? So, therefore, okay, h4 prime is equal sa 29 So, nakasave siya sa y. Okay? 80, 87, 18. 87, 18. Tama? So, yan yung value natin. Okay? So, next is magkakaroon tayo ng governing equation ulit dito. Okay? So, lagay natin dito. So, here, lagay natin dito, 25,000. So, yan ang magiging equation natin. So, 0.95. Then, MS yung nawawala. Then, multiply natin sa A minus si H2 prime, which is uh, equivalent sa ilan yon yung kanina? Ilan yung na, uh, dito? So, 2813.4. Lagyan natin dito. So, 2813.4. Then, plus 1 minus Y1 natin. Y1 prime minus, oh, wala na palang minus. Okay? Then, here, C minus Y. Nasa y kasi yung h4 prime natin. Then, lagay natin plus 1 minus y1 prime minus y2 prime. Then, ito naman sa y minus, ito ay equivalent saan? Andito siya, yung h5 natin. Okay? Kasi h5 is 2... 2331.59 Okay Okay, so lagay natin dito 2331.59. So ayan na yung magiging governing equation natin. So lagay natin dito sa calc. Okay, so lagay natin 25,000. 25,000 divide point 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 na 95, divided by alpha x. Yung alpha x yung nawawala, yung alin natin, yung mass. Then here, Okay, so A. Lagyan natin ng quantity dito para ano. Ayan, quantity minus 28, 2813.4 then plus yung 1 minus 85% 85% ng ano natin ng uh, 0.0354 Okay, so yan. Then quantity ulit then plus. Okay, so diyan, papasok na si 1 minus. So, lagyan natin dito ng 85% buo. Okay, then mag-add tayo. I-add natin itong dalawang to kasi parehas lang rin naman. So, 0.035 for uh, plus yung ano natin, 0.24. Uh, 23, 4, Okay Okay, then Okay, wait, wait kunin natin kung tama yung ano natin. Okay, so isa pang ano, kama dito. So, ayan. Close. And then, multiply natin sa y. Okay, so y minus, ano, c minus y pala. Uh, y pala. Y minus 2331.59 Okay, sa so, double check. Double check natin. So, dito meron na tayo na ito. Okay, 85%. Ito, wala pa pala tong factor. Okay, nagano gano'n ka lang. So, dito dati lagay yung factor. Yung ano natin, sa so, C. C minus Y. Okay. So, double check ulit. Okay, so tignan natin. Tama. Hmm. Tama naman. Okay. Okay, tama. Ayan. So, shift solve na natin. So, shift solve na tayo. Shift calc. Okay, so therefore, lumalabas ang x natin is equivalent sa ito. Okay? So, lagay natin dito, ms is equal sa 40.51 51.75 Tama ba? 75. So, kilogram per second. Batang sabi dun sa problem, in terms of kilogram per hour. So, divide natin siya sa 3,600 ay multiply sa 3,600 divide 1R so cancel si cancel to si second okay matitira is in terms of kilogram per R so ilan yan? so X 3,600 then X okay so ilan yan? so ay, lumalabas so 1 45,000 uh, 800 63.0519. So, yan yung mismong ano natin. Okay, sagot. Sa kilogram ng ano natin. Yung mass flow rate ng steam natin o throttle flow rate. Okay? Then, letter ano na tayo? Anong ano to? So, ito letter D kasi to Letter D. Okay, letter D. Si so, letter E na tayo. Okay? So, letter E, yung EK na tinatawag. Okay? So, si EK is mali-determine yan as uh, yung tinatawag nating efficiency ng engine natin. So, ito yon Okay? So, work ng turbine na actual divided by QA actual. Okay? QA actual. Lilagyan ko lang siya ng ganyan. Okay? So, pwede natin siyang makuha. Ito kasi, yung actual natin is in terms of 25,000 talaga yan ok, 25,000 ok 25,000 divide 0.95 so yan yung actual natin ok, then next is si Q, QA prime naman so QA prime, original natin dyan H1 minus H8 but H8 prime na yan plus 1 minus Y1 prime then multiply sa uh, H3 minus H2 prime. Okay, so yan. So ito, si ano, anong value ba natin dito? Si H8 prime. Okay, si so H8 prime, ay, ang value nyan is, naka prime sya, ayun. 88411. Ayan, 88411 pala to. 8, 8, 4, 11. Ito naman. Ano value na ito? 2, 8, 13.4 ba? Okay. Yun yung natatandaan ko sa calculator. Okay. Recall natin. Okay. H2. Sige. Hanapin na lang natin dito. Okay. Dito na lang para mabilis. So, H2. Ayun. 2, 8, 13. Yun, 2, 8, 13.4. So, ko pa. So, ayan, i-calculate lang natin, direkta. So, ito equivalent sa A sa calculator. A, ito naman equivalent sa C. Ito naman is 85% ng 0.035. Okay? 35.4. Okay, so, ayan, i-input na natin. Okay, lagay natin sa calculator. So, divide. Divide muna. So, 25,000 divide 0.95. Okay, divided by QA. Ano yung QA natin? Yung QA so A okay, alpha A minus uh, 884.11 and then plus yung ano natin, uh 0.85. Uh, mali-mali. 1 minus 0.85 ng 0.0354. Okay? ayan, naka-quantity uh, na siya, close. Then multiply natin sa H3 which is sa C Okay? Minus 2813.4. Okay? So, kung tama lang, i-equal na natin. Okay? So, may mali pa pala tayo dito. Kulang pa tayo dito ng mass. Kasi power na, ano to eh, uh, naka-power ka. So, therefore, dito natin, mumultiply yung mass. Okay? Na nakuha natin kanina. So, mass. Okay. MS Or, ito, nakasave to sa X. Tama. Dun sa sagot natin kanina. Okay? So, ayan. So, mag lang tayo dito ng buo. Sa buo. Okay? So, ayan. Ulitin natin. So, mag lang tayo dito sa buo. Okay? So, ayan. Lagyan na natin. Oh, dito lang sa ano. Ito. Wait. Ayan. Sa labas. So, 1 divided by yung MS natin, which is equivalent sa X. Okay? Tama naman, di ba? Then, equal. O, bakit? Ano? Uh, kasi may Ano? Okay. So, yan. So, therefore, ang ano natin is 29.18. Okay, or 29.18%. So, yan yung efficiency ng engine natin sa sa ano natin in actual okay the next is yung last last part naman si letter F yung NK na tinatawag natin or yung combined efficiency so si combined efficiency is makukuha natin yan by means of uh, wait iyan ko lang inom lang muna ako paos okay So, let us continue. So, itong combined efficiency natin, yung combined efficiency is, ano lang yan. So, since may given na tayong yung double OK, tama yung tinatawag na power ng ano natin, power ng generator divided by yung power ng turbine. Okay? Ah, wait. Bakit ito pala turbine? hindi to turbine. Dapat ano to? Kasi EK nga pala sa so combine 'yan. therefore ito ay wait lang. Buti na pansing ko. So ito dapat ay hindi yan sa turbina. Yung power ng generator 'yan kasi EK eh. Okay? Pansing ko EK kasi EK din dito. So dapat power ng generator dito. So ito ay wala dapat tayong 0.95 sa so 25,000 lang 'yan. Okay? So, 25,000 kilowatts. Okay? So, yan yung ano natin dyan. Ulitin natin. Okay, buti na lang. Nakita ko. So, divide 1 na lang natin to. Okay? Therefore, ang final answer, oh, nawala. Okay. Multiply pa pala tayo dito ng 1 minus x. Okay? Yung x natin, yung Ayan, yung nakuha natin dito, ayan yon, di ba? Tama ba? Yung MS. Therefore, ito ang sagot. Okay, 27. Kasi masyado siyang ano eh. Masyadong mataas kung iyan ano natin. Okay? So, ulitin natin. Buray natin to. Buti na ko, EK nga pala. Hindi siya yung sa turbine. Okay? So, ilagay natin dito is 0.27. Anong sagot? 72. Or, 27.72%. Okay, so 'yan yung sagot para dito sa EK natin. Yung N, yung ano naman natin, yung combined efficiency naman natin is makukuha para dito. Okay? Okay, 'yan siya. So ilan 'to? 25,000 din, 'di ba? 25,000 kilowatts divided by yung work ng turbine natin in act, in actual, ano, in theoretical multiplied by yung ano natin, nakuha natin MS MS uh, A, tama? So in actual. So here 25,000 kilowatts, then here is ilang ba? 829 yata 'yon. 829. Point, yun dito. Okay. Ito, ito, ito. So kunin natin dito. Okay. medyo lumaki lang ha. Ah. Okay. So, ayan. So, bakit ganun? So, burahin natin to. So, ilagay natin dito. So, ayan. Okay na yan. Copy na lang natin dito. So, 229.248. Okay. Kilojoules. Per kilogram yan. Per kilogram. Per kilogram. Per kilogram. Tapos ito naman is 40.51. 75 ba? Ayan, 75. So, 75 kg per second. So, cancel si kg, magiging kilowatts. So, efficiency, eh, combined efficiency natin is equivalent sa ilan. Okay, so dito natin. Okay, 25,000 divided by yung x which is the mass then divide natin sa To, ay 829.248 okay so ilan therefore lumalabas is 70 74.4 ay 74.41 okay so yan yung ano natin yan yung efficiency natin or 74.41% okay so wait lang i-check ko lang sa ano kung tama yung sagot natin Wait. Okay, so dito sa likod 'yun eh. So ang ano natin, uh, dito ang letter A natin, okay? So reviewin natin review natin sa so, ito yung solution tama ba sa so, ito yung mga value ng x natin mga na natin, enthalpy so ang lumalabas dito sa letter A 0.035 0.035 lang dito tapos 23.4 o tama tayo dito naman ang, dum ang nadagdag lang dito 0.035 yung 4 lang okay? so walang problema parehas ang sagot So, 4 naman dito. 1 lang na dagdag. So, tama ang sagot. So, next naman, hindi ko alam kung bakit, bakit ang taas ng ano niya dito, ng mismong yung ano, yung work ng turbine niya. Sa atin, 829.248. Dito lumalabas 833. So, pasok pa rin naman tayo, pero malaki ang discrepancy. Okay? Then next, after Afternoon is parehas naman siya sa efficiency. So therefore parehas. So, so, tingin ko tama 'ton sa atin. Okay? Ito tama to. Kasi ang efficiency natin is parehas doon sa nakuha niya dito, 37.2 in letter C. So, sa letter D naman Sa letter D naman ang worth ng turbine niya is inapproximate niya. Ginawa niyang 47,000. So sarado. 41,000 kg per hour ang nakuha niya sa atin, 145. So eksakto. Siguro ang ginawa niya dito is ni round up niya, ginawa niya 147. Okay? The next is yung ano natin. Yung EK natin, tama? Yung EK. Dumalapas sa atin, ang EK natin is 27.72. Okay? Which is sa kanya naman is 27.5. Oh. Medyo may discrepancy na point point 20 ay uh, point oh tama, may discrepancy discrepancy sa 0.20. Okay? So walang problema diyan. Tama 'ton sa atin kasi kinuha natin yung mga value sa steam table. Hindi ko lang sure kung inapproximate niya 'yon. So, kasi sa atin ah uh, tawag doon exact value yung kinuha natin dito eh. Then sa F naman, lumalabas dito is 73.6 while yun sa atin ang lumalabas is 74.41. Okay? So, parang lumalabas, ano, uh, nasa 1.2. Ah, uh, 1.2 tuloy. Nasa, ano, 4, top, 8 per, 0.08 percent ang nawala. Okay? So, ang, ano pala, medyo mataas ang discrepancy. Pero, dun sa kasunod na ideal natin, yung A, B, C, A, B, C. Tapos yung ano, kasunod na doon sa ano, medyo ano na siya eh. Pero random pa rin naman siya sa ano, limit. Okay? So, hopefully may mga natutunan kayo dito sa topic natin for today. Which is the reheat regenerative. Mahaba lang siya pero kung iya ano mo, uh, tawag doon. Part 1 pa lang naman to eh. So, magbibigay pa ako ng mga ibang problem sa reheat regenerative. But uh, for a while, ito lang muna ang kinuha natin kasi ito yung medyo mahaba na problem dito sa ano natin, dito sa libro natin. Eh, pwede rin na naman natin sagutan yung iba. Pero madali lang yan, kayang-kaya niyan. Okay? So, ito kasi number ano eh. Number 17 to sa regenerative. Okay? So, siguro ang sasagutan natin dito, yung 16. 16 saka 15 sa next time. Okay? Okay, so handa na lang natin yung sarili natin sa mga lesson na to. Okay? So, ayan. Hopefully, may mga natutunan kayo. And then, thanks. And then, God bless. Bye-bye.